dalagang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon, yeah. Dalagang magayon, I will never stop, and I won't give up until you're mine, yeah. Ayan, so ready na ang ating hair, ang ating bare face. Wala tayong nilagay na kahit ano, kasi ooperahan tayo ngayong araw. Excited na ako! Kakasama natin ngayon ang Tony's and Brow. Mamaya, i-interviewin natin siya para malaman natin kung ano yung mga ginawa niya. Para may idea tayong lahat kung paano ba ginagawa tong microblading. So, basensyahan nyo na yung double chin. Ayan, so, pinipicturean pala ang ating kilay. Paano mo malalaman kung yung kilay na gagawin mo sa isang tao is yun yung dapat na sukat ng kilay? May sukat kasi yan, may standard na kung saan dapat yung arch, tsaka yung tail. Minsan nakadepende yun sa mukha din. So, susukatin na yung kilay natin. Ito yung pang-sukat ng brows. Kung gaano kahaba. So, yung ginagawa natin ngayon ay mapping ng kilay. Siguro yung symmetry. Symmetrical talaga siya. Pantay, maayos. Kinakabahan ako. Kinakabahan pala to. Nahahawa ko sa'yo. Uy, wag kang kabahan. Ang hirap pag ikaw yung kinabahan. So, yung standard na haba is 50 mm. Pero pwedeng umabot yun ng 5.5 hanggang 60. So, anong haba ng kulay? Sa'yo is 50 lang talaga. Meron naman kayong iba't ibang klaseng shape ng kilay. Oo. Depende pa rin sa customer. Merong mga customer na nag-request ng medyo squarish. Oo. Yung di ba nauuso yung parang Korean? Oo. Ay, nililinyahan. Mabusisi rin na. Ay, oo. Hindi to basta hihiga ka dyan, gawa ka talaga. Oo. Parang hindi ako humihinga. Hinga ka naman. Natatakot ako eh. Habang hinihintay natin mag-manhead yung aking kilay. So, ganito na yung itsura niya. Hintay na lang tayo ng ilang minuto, magiging okay na siya. Tapos, diretso na tayo sa microblading na. Ikaw ba, Tony? Paano ka ba nag-start na maging kilay artist? Kasi ako talaga ever since, I'm so obsessed with kilay. Actually, nung high school ako, naalala ko, ako yung taga-bunot ng kilay ng buong campus. Ako yung nag-groom ng... Kasi pag high school ka, yan yung nag-start pa lang tayo ng kilay-kilayan. Oo, tapos yung mga kilay na panahon, panipisan, di ba? Tapos, nang nag-college ka na, so, paano ko ba mapapaayos tong kilay ko? So, lahat ata ng powder, lahat ng products na pwede sa kilay, para yung mga, ang tawag doon, sweat-proof, waterproof. Iba-ibang klase. Lahat ata na-try ko na yan. Pero talagang, sabi ko, I had enough. Ayoko na nakakapagod mag-drawing everyday. Nalilate ka sa work, sa school. Na-perfect mo ba yan? Yung pagkikilay mo ng Oo, na-perfect ko siya. Pero syempre, mapapagod ka rin. Tapos may nag-offer na sa amin ng... So, nag-training kami. Hi, Miss Marisan Conche. Siya nga pala yung natin, representative sa Mrs. Bicol Universe. Wow! Mrs. Bicol Universe! Siya Ate Marisan. Siya yung mentor namin under Karabigovic Education Training Center. Yeah. So, doon kami nag-training. Siya yung pumunta sa amin sa Catanduanes. Nag-train kami for 4 days. Meron kaming international certification with a basic microblading. So, ayan. Kinariya ko na. Teacher po pala ako by profession. Oo, teacher siya by profession, but kilay is life for her. Kaya pinasok niya na rin itong brow artist talaga. So, brow artist din si Madam. So, teacher sa umaga, mangingilay after work. Paano ba kayo makakontakt if ever? Meron akong Facebook page. Please like, share, and follow Tony and Brows. Makikita niyo yung logo na ganito. Yun po yung Facebook page ko. Kapag interested kayo, di ba, makikita nyo naman mamaya kung ano yung itsura ko. Kapag nakita nyo na yung final look, for sure, mapapabook na kayo. Yes. Sa ngayon, wala naman ako nararamdaman. Wala pa? Wala pa. Okay. Or baka manhid na. Manhid ka na, kaya wala nang maramdaman. Manhid na.
Manhid na talaga. Manhid na yan? Oo, kita mo, may halo effect. Ito na yung blade, U-Blade 18 ang aking gamit. Start na po tayo. Ang Tony and Brow po is purely home service. So, home service means sa bahay po ninyo gagawin. So, hindi po natin kailangan mag-travel. Ako mismo ang pupunta sa bahay nyo. Microblading, again, is semi-permanent. It will only last for a year or two. Depende po yan sa inyong beauty routine, sa skin type. Ang advantage ng microblading, since it is semi-permanent, pag nag-fade na siya and you decided na ibang style naman ang gusto mo, like gusto mo na mas makapal na this time, pwede mo siyang baguhin. Unlike sa tattoo na permanent, yun na yun talaga. Meron po kaming needles na gamit. Ginagaya lang po namin yung hair strand. Pag ganun lang po siya ang pag-embed ng pigment. Napaka-therapeutic na itong ginagawa mo. Baka nare-relax ako. Ang sarap matulog. Sige, tulog ka lang. Gisingin na lang katagawa. Tapos na. Talaga, wala kang maramdaman pa. Wala. Parang masarap na ako matulog. Ang ano ko lang kung nabubuka po ba itong nasa right kong mata sa sobrang manhid. Parang gusto ko siya ibukas tas hindi ko siya mabukas. Parang gusto ko sumilip tas hindi ko ba kasi baka magkamali ako ng matang bubuksan. Ito nga nakabukas. Hindi ko alam kung ano mata ko yung nakabukas. Bilang isang eyebrow artist, may pagkakataon ba na may mga client ka na nagpa-reduce sa'yo dahil ang tsaka or ang pangit or mali yung mga gumawa ng kanilang kilay? Oo, actually. And hindi naman lahat in-accept ko. Kasi yung iba, bago gawa, tsaka hindi kasi kasi kailangan mong mag-antay, like sa microblading. May lumapit sa akin, depressed si ate girl, kawawa naman. Kasi sabi ko sa kanya, antay muna siya ng mga 5 to 6 weeks. Tapos pag nag-fade siya, saka ko siya pwedeng i-retouch. Pero doon naman kasi sa kanya, obvious talaga na something is off. Artist din may gumawa or iba? Tattoo artist? Yeah, body tattoo artist. Yun yung mali niya kasi hindi naman pala certified sa microblading. Kaya make sure ko kayo magpapagawa. Doon talaga sa nag-train. Yun nga, akala kasi ng iba, yung nagtatattoo, pwede na rin magtattoo ng kilay. Siguro nung panahon. Pero ngayon, syempre, modern na. Yeah. Kaya nga na-invento na yung microblading. Para dito, sa ganito talaga, pang kilay, intended siya for kilay. Yeah. So, kung yung tattoo artist, hindi talaga sila trained para doon. Iba rin yung skills nila for, ano talaga, body art naman yun. True. Tsaka iba yung gamit kasi. Magkaiba din. And iba rin yung pigment for body and for eyebrows. So, iba-iba po talaga. Yes. Yung mga little imperfection niya, okay mag-worry kasi talaga after 1 month, marami pa kasi magbabago dyan. Para makita na, ay, parang may sobrang konti. Don't worry, di pa yan final. Madali lang makorect yan. Pwede rin ba blue-green, ganyan? Oh my God. Hindi, kung gusto ni client. Siguro, kaya mag-insist siya, pero sasabihin ko, ay, wala akong dyan pigment, sorry. Ayan. So, Tony, ipa-repeat lang natin yung information na yung about sa keloidan, ganyan. Kung kaloidan yung customer, huwag mo siyang gagawin. Kasi, hindi nga pwede nagkikeloid eh. Kasi, sinusugatan natin yung balat. What if magkaroon ng infection o di, oo naman yung tao. Huwag ipipilit. So, yun yung sabi mo, it's not for everybody talaga. Yes, it's not for everybody. Kasi nga, baka masacrifice din yung skin niya. Kung keloidan May pala diabetes. siya. Yeah. So, dapat tanungin din. At saka tayo rin, ng mga client, sabihin natin sa mga artist, huwag natin itago. Kasi para sa atin din yun, baka hindi natin sinabi na may diabetes tayo or keloidan tayo. Sisisihin niya si artist. Oo, tapos pinagawa pa rin natin. So, Kasi ganun pag din. nagka-keloid, kapag pinagalaw mo yan, magka-keloid ulit. Kasi Kasi sugat siya eh. Yun nga, sabi ng dermatologist, kahit tanggalin yan, ganun pa rin, babalik magka-keloid siya. siya. Oo. Third pass na tayo dito. Third pass.
Nakakatuwa guys, wala talaga akong maramdaman. As in, wala talaga. Nararamdaman ko syempre yung hawak niya, pero yung pain, walang pain. Walang pain talaga. Puro gain lang to. No pain. No pain at all. So, wala talaga akong pain na naramdaman. Sa buong proseso, wala akong pain na naramdaman. Parang, nakaka-relax pa nga siya, tapos nakakaantok. Masarap siya sa pakiramdam. Yan yung closer look. So, ayun na, tapos na yung ating final look with Tony and Brow. Please follow Tony and Brow in Facebook. Yan, search nyo lang, makikita nyo yung logo niya. And ilalagay ko rin dito, yan, sa description box, yung kanilang link down below. Nandun na rin lahat ng contact number niya. Sila po ay originally from Catanduanes, pero sila po ay nag-home service kahit saan. Sila po ay nagsaswab before their travel kung saan man. And siguradong nagpa-practice sila and nagpa-follow ng health and safety protocol. Ayan. So, yun lang. Thank you. Nakita nyo naman. Sabi ko sa inyo, final look ay maganda yan eh. So, yan. Please subscribe and don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo sa mga i-upload na video. And visit nyo na yung kanilang page. Mga taga-Kaisla din, taga-Catanduanes, please subscribe to Mitch Yes, Villanueva Mitch sa vlog. Villanueva. Okay. Sa YouTube. Sige. Share ko to sa Facebook. Yay! Okay. Bye. Thank you. Thank you! Ikas akong pangiturugan, da ika malingawan buon kang mamipitan. Gari sirang kang aldaw na maliwanagon, gari bituon sa bangging mandiklong aloy na kong nag-aalat, nya na ikas akong naanap. Ika na sana ang kulang, simpleng babae na maarang.